Kahulugan ng panaginip at nunal. May nagtatanong at hindi ko na rin mabasa ang kanyang pangalan. Ang kanyang panaginip ay nagsisimula nang siya ay sakay sa isang motorsiklo. Nakakita siya ng mga binatilyong sugatan dahil sa bugbog. Sila ay tumakas dahil gustong bawiin ang kanilang motorsiklo at sila ay nakarating sa barangay hall, tapos nakakita siya ng maraming pulis at ang kanyang driver ng motorsiklong sinasakyan niya ay hinuli rin. Ano raw ang kahulugan? Magandang araw, wagin na nating Anonymous. Ito tayo magsimula sa motorsiklo ayon sa aklat ni Professor Swami. Ang motorsiklo sa inyong panaginip ay nangangahulugan ng pagkaantala. Ibig sabihin may hinihintay ka na hindi pa darating. Sunod ang nakita mong sugat. Kung ito ay may dugo na tumatagas, nangangahulugan na ikaw na nanaginip ay dadapuan ng karamdaman. Kung walang dugong tumatagas at sariwa ang sugat na iyon, ibig sabihin na ikaw ay sisisihin ng inyong iniibig. Panghuli ay ang pulis. Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay mananaginip ng pulis o sundalo, ito ay nangangahulugan na may kaguluhan at pagkawatak-watak ng inyong paninirahan. Maganda lang kung ikaw ay tinutukan ng baril dahil yun ay nangangahulugan na makakatanggap ka ng regalo at magwawagi ka sa pag-ibig. Kung hindi ka pa nakapalo, baka hindi na tayo magkitang muli.